me do my two-step.
my two-step. Tapi kotor aja sih nggak muncul yang panci. Itu loh. Itu mata bos. Oh, ini mau nggak tahu kan? Inspector ko, business mo na ako ati. Sa tao isip ko yun. Business mo na ako ati. Sa tao isip ko yun. Yan ka. Ako, ito mo ang Yang mo. ako, sniper game gitu. Sniper cockpit. Lim na po ito ka ang hindi. Ini alam kahit ini din ko ni. So, video. Ah, dunia lagi blok. Itu nang blok. Want me do my two-step. Oh. Tayo. Ito na. Ini apa na din ang ina. Ano mo na? Dunia hindi ko na. Sabo. Ito nga ng tapos. Dunia hindi mo. Tapos kung kading do ay payin niya na. Oh, yung lena. Matang-tang ang omkit nin pag-isa at sila niya. Kading do ay. Ay, yung lena. Ah. Taran, Eh.